Yung direction ng NFT space right now is parang patungo, no? Doon sa parang meron kang passport para makapasok ka sa mga projects na mayroong real world utility or sa mismong community, no? Na medyo high-end or may nilulutong mga project na meron kang perks as well. So itong nakita natin, no? Play Estates, no? Meron siyang real world utility na syempre bagong-bago pa lang to. Kung titingnan natin yung kanilang Twitter, halos 300 followers pa lang. Okay? Kakaumpisa lang nila at pati yung kanilang Discord, nag-uumpisa pa lang sila ng kanilang marketing. Pero syempre, just like what OK Bears o kaya yung mga Bored Ape, syempre nag-umpisa naman sila sa very limited yung marketing pati sa umpisa. So tingnan din natin kung this Play Estates is worth ba ng time natin para ilagay sa watchlist natin or eventually mag-invest sa kanilang NFT or token as well. Hi guys, I'm John aka Soral. Welcome to your YouTube channel kung gusto nyo rin ma-achieve ang freedom of time and money while doing the things you love. Katulad natin, gaming, trading, at NFT reviewing, pati iba't ibang grind natin sa buhay. Huwag mong kalimutan mag-like, share, subscribe, pati i-hit na rin ang notification bell kasi marami pa akong tips para sa inyo. Kaya, let's go! So ito yung website nila, playestates.com. So napakita ko naman yung Twitter, pati Discord nila, na lahat naman ng link na yan ay ilalagay ko sa description below. So, medyo same at may part din na parang minodify nila, no, yung real world utility kasi yung kanilang motto is play, earn, and build. Okay? So, pag pinahaba natin yun, play games, earn tokens, then own or build, no? Real estate, guys, no? Ganun yung kanyang model, no? Naglalaro ka na, maaari ka pang magkabahay, no? Or condo, or depende lang, or magkaroon ka ng parang shares doon sa assets na yon. So, mangyayari dito, maglalaro ka, magkakaroon ka ng token, then yung token na yun ay pwede mong ipapalit sa real asset, mga real estate. Doon sila naka-focus, no, in combining that two, that play and earn or play to earn aspect, going to that real estate aspect. Hindi po meta, hindi metaverse, talagang totoong bahay o totoong condo po yung kanilang kino-combine dito sa sistema ng kanilang play to earn. So yung NFT nila is key. So yung step 1, mag-purchase ka nun, tapos maglalaro ka either yung tower defense game nila or yung Sims. Then you will earn some token, then that will be your parang pera pambili, no, for fractional ownership sa mga real world assets na yan. Okay, for example, bahay, condo, di ba? So, ganun po. Meron kayong fractional ownership para kayong may shares dun sa real estate na yon. So, 9,980 lang po yung keys na ito. So, para ito sa mga founding membership token. At ito yung parang passive income nyo na. So, may mga iba't ibang levels daw po ito, no? May mga exclusivity, mga lifetime platform discounts, earning multipliers, tapos utility token airdrops as well. Then, may mga rewards din, no? From membership token contest, pati yung ability to purchase daw, and hold Play Estates fractional NFTs. Tapos yung mga perks sila, like magkakaroon ng mga IRL activities, hotels, travel packages, mga ganun, no? Yung mga pa-airdrop sila. Then, nabanggit ko nga yung fractional ownership of real-life properties. Actually, meron silang YouTube video dito, no? About their game, no? Or their project. So, halos same lang dito sa in-explain natin. You can watch ito sa kanilang website. Okay, so play to build model nga sila, okay? So, meron silang roadmap dito. Immediate roadmap lang daw nila to. Actually, wala pa yung kanilang white paper or light paper. So, dito muna tayo magbabase kung paano magiging timeline nila. For example, nagkaroon na sila ng feasibility research, pati capital restructuring. Yan, no? 2022 quarter 1. So, ngayon, on 2022 quarter 2, nandito na yung pag-establish ng mga branding foundation, core web development, blockchain integration, pati yung early access nitong project na to via whitelisting. So, speaking of whitelisting, meron sa kanilang Discord itong waitlist announcement nila. So, may mga gagawin lang kayo like retweet yung post, follow, tag, two-face. Maaari kayong manalo ng mga whitelist nila, okay, para sa NFT. Then, yung kanilang Discord, tapos pre-sale launch, giveaway campaigns, then magkakaroon sila ng seed round, no, and capital fundraising. So, wala pa dito. Yung partnership nila, 3 pa lang, but at least meron na silang partnership as early as now, okay? Then, they will expand the Play Estates also. Then, on quarter
2 to quarter 3, yung pagitan nun, yun na yung mga digital content collaboration, no? Tapos real estate contents acquisition. So mag-acquire na sila ng mga assets, then the launch ng kanilang utility, pati governance token, then yung mga NFT i-release na rin, pati MVP development. So on quarter 3, that will be the expansion of the community. Then pagpa-finalize ang brand identity, tapos nandiyan yung mga opening ng MVP division, initial membership token or the public round, then also yung public sale ng utility and the governance token of this project. Then on quarter 4 2022 going to 2023, nandito na yung mga iba't ibang expansion nila, pag-prepare for the launch. Tapos syempre, yung mga international real estate projects, then the official launch na sa public ng platform nila. So, syempre, research din natin yung team behind this project. Ayoko, syempre, bago pa lang yung project, then anonymous, di ba? So, I've checked the LinkedIn profile. Mukhang legit naman sila. So, ayan naman. Play States, then madami namang experience yung founder nila. So, sa esports, as a venture capitalist also. And also, in real estate. Yun ang pinaka-importante. Gagawa ka ng game or ng project na may kinalaman sa experience mo. Nandito na may education niya, then the volunteers, tapos yung mga projects na kanyang ginawa. Also, their co-founder, nandito din po yung details sila. Pati yung iba't ibang details ng team po nila ay nasa website nila via their LinkedIn socials. So, ito yung FAQ nila. Nandito yung mga iba't ibang terms like yung DAO, then yung membership key na na-explain natin earlier. Tapos, syempre, kailangan ng crypto wallet, di ba? Sa lahat naman ng mga crypto projects, kailangan po yan. Then, na-explain na natin yung this is backed by real asset. And this is based on US DAO. Pero dahil nga nasa blockchain technology or crypto world tayo, you can participate via their NFT and token as well. So ano daw yung fractional ownership? So nabanggit ko rin parang shares po yan. Okay? Parang nasa stock market. Pero dito sa real estate, yan po yung tinatawag na fractional ownership. Then, ang maganda dito is magpo-post quarterly ng mga report itong Play Estates para sa atin sa mga papasok dito. Para makita natin kung magkano ba yung revenue na na-generate, pati kung tumaas ba yung mga asset na pinag-investan ng Play Estates mismo. Make sure to follow their socials also para pag may tanong kayo, maaari nila din i-verify, lalo kung gusto yung pumasok dito sa project ito. Pero kung papasok kayo, always remember to risk na what that you can afford to lose lang, and make sure that you will enjoy yung game nila, pati yung binabalak mong investment para dito. Once again, I'm John aka Soral. Huwag mo kalimutan mag-like, share, and subscribe, pati i-hit na rin ang notification bell. Gusto ko rin marinig ang mga tinig nyo dito sa comment section. Hanggang sa muli guys, babu!